ang 81 taong gulang na senior citizen matapos itong barilin sa barangay Hambad, Dumaraw, Capiz. Kinilala ang biktima na si Abdulino de la Costa at ang itinuturong suspect naman ay ang mismong bayaw nito na si Jesus Hagisan, 68 taong gulang na mga residente din na nasabing barangay. Batay sa investigasyon ng Dumaraw PNP na habang pumuputol ng kahoy ang biktima nang di umano'y nilapitan ito ng suspect at bigla na lamang binaril gamit ng isang iskopita. Dahil dito, tinamaan sa leeg ang biktima na siyang naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Agad namang tumakas ang suspect ngunit ito ay naaresto din ng mga pulis at nakuha sa kanyang posisyon ang isang unit ng iskopita at 12-gauge shotgun. Napag-alaman na may matagal nang alitan ng suspect at biktima na siyang tinitignang motibo ng kapulisan sa nangyaring krimen. Balita mula sa Capiz, ito si Kabanderang Lionel Lasala-Videjo, nagbabandera ng totoong serbisyo publiko at kasiyahan sa lalawigan ng Capiz. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.